Kalay 2022. We're heading to the main event. Badol MC to my left. Introduce yourself. Cry again with my head in the spit, clutching on a dear life with the blood from my wrist. Yeah, it's a cold hell, there's no way out of this lump. Asking redemption from the terror, can't believe I'm this numb. Taking it back. Cry nga pala, shoutouts sa Team Insight, Team SBS. Shoutouts nga din pala sa Team Yawa. At saka shoutouts sa Team Kulapogs. Pasensya mga tol, di ako nakaabot ng ahon. Shoutouts din pala kay Andros ng Pulo Rap Battle League. Pare, salamat sa pag-shoutout mo sa akin. Itong battle na to ay para sa'yo. Merge, let's go! Battle MC to my right. Introduce yourself. V-Hub, what's up? Gumalang ang kalawang sa kalamnan. Apoy mo may hinihipan ng mundong madaya. Pinapatay, pinagsasaw, walang bahala. Upadaig, hawakan mo ang sulot lumaya. Yo, shoutout nga pala, Manifesto 7 Heads. Shoutout kay Hipolito, Carl Guta sa Empyrean, Barbarian, kay Papi Fred, kay Zero MB, sa lahat ng nag-good luck. Alam niyo na kung sino kayo. Tagalog conference, 3 minutes per round. Gipili ni crying nga siya mo na. So, silent na tanan, balihog. Let's go. Good luck, judges. Palakpakan muna. Bago ako magsimula, nais ko muna na tandaan nyo ang mga bibitawan ko na salita, okay? Yeah! Cry! Umiiyak! Malaki ang boses! Delivery lang nagdadala! Seaman, lulunurin, angkla, sampid sa SBS, metalhead game! Yeah! Mga battles mo mismo ang pruweba na ikaw ay may pambihirang adaptability. Lost branch siya, missing link. Ikaw daw pinakamatigas yung family tree, pero di mo ako makakaya. Pagkat pare sa evolution I'm the A-list. Sa natural selection ako lang ang natira. At ito'y survival of the fittest. Kaya what's up, merds? Ascend lang ng ascend, dapat ramdam mo sa dugo mo yung lecture. Sigurado magra-rise up ang soul niyan. Kapag ako ang rapture, Christian. Pero ako ay blood seeker pagkat hinahanap ko'y basagan ng bungo. Di kaligtasan, tinutukoy ko sa rapture. Pagkat naubusan kita ng dugo, kaya anong game? Rat-rata na sa fist fight, ito ay pay-per-view sa bawat screening. Punches flying in your plain sight. Kitang-kita pag landing. Pag narinig mo ang ring, Dian Bell. Yan ay emergency at all rounds kung tinamaan ng aking punches. Mapaboxing man o barilan, mabubutasan ka sa slugfest. Paano ba kasi yan? Paano ba kasi yan? Sa wordplay lang natututo. Kalat-kalat na pag-arrange para masabing ang gulo ng setup mo. Pilit mo bang sinisiksik pare ang cringy? Nakakatawang marunong ka mag-consist, pero wala kang consistency. Kung wordplay pag-usapan, kung match sa pag-uusapan, ikaw ang unang masusunog sa king ignition animoy stick ng posporo. Itong rival ko in flames, di na makakaabot outer space, parang failed mission ng Apollo. Posporo, Apollo, outer space. Masyado bang malayo ang eskema? Idudugtong ko pa rin yun sa fist fight. Tagatuluyan kapag detach. Pag sinabi nila, punchlines ko, meta, you're gonna meet your right match. Ganon. Ganon. Kometa, meet your right match. Ganon. Ganon sila magsulat. Basta, ganon sila mag-wordplay. Basta-basta lang nagsusulat. Ginagawang bobo ang receiver. Yung details, pilit nilolot kayong combo, di makaregister. Combo, register, data. Pag nag-rap, 2 giga. Pag namama kita sa battle, magtatawag ka na ng papa. Mama, papa, family tree. At isasama ko ang roots mo. Magkakahati-hati na parang branches. At ako yung chainsaw mismo. Magkakahati-hati na para branches. At ako yung chainsaw mismo. Sibak sa aking cutting. Ganun ako kung sumuplong. How would you survive my fire? Kung ikaw mismo ang panggatong. Wood, fire, panggatong. O charcoal ang resulta. Sa sarili mong pakulo, ako ang nagbabaga. At ikaw yung matutusta ngayong nilabas ko na aking mga pasabog. Bigla itong mawawala sa AOE. Tuluyang maglalaho ito sa mapa para naka-SOD, AOE, sa SOD. Tuloy ang connectivity pagkat rhyming ko ay nasa gaming. Magtatapos ito sa JJ. Ano? At kung di nyo napansin,
Ako ay nagbitaw ng mga salita sa aking intro. Mga pilit na mga pantig na pilit sinisiksik ng mga gagong to para lang masabing may solidong anggulo. Matik na yan. At nahihimay ko na. Pero sobrang nakaka-disappoint tol. Pag narinig ko pa yung mga salitang yun sa battle na to, di ka upgraded. Ikaw ay predictable. And lastly, ang battle na to ay eksperimento. At nag-shift ako ng stilo. Mga linya ko ang aparato. At ang obserbasyon nyo, sa kanya nyo ibalin nyo sapagkat ang stage na to ang aking laboratory at ang pinapanood nyo ang lab rat. Sige rat-rat, experiment. All one words. Tangina, ribat muna! Yung battle daw, natural selection. Pwes, yung round ko magre-revolve. Ako yung matitira pagkat ako yung nag-e-evolve. Tangina ka? Tapos airplane daw, airplane. Tangina. Ang pangit ng iyong ini-insist. Kung nag-airplane mode ka, paano magkoconnect yung bars mo? Tangina mo, bobo! Yeah, game! Yeah! Cry! Ano na? Yeah. Simulan na natin ang gyera. At ang pambungad ko na linya, panalo ka talaga Lax sa laban mo kay Cry. Ay, sa laban mo kay Scar. Joke lang, tangina mo! Sinasariwa ko lang yung trauma! Yeah! Tangina ka? Sinasariwa ko lang yung trauma! Post pa kasi ng lechon eh. Ayun! Kay Scarface, pinotakte! Alam mong gutong mga MC dito na manalo ka, mamigay ka kasi! Anong feeling na matalo? Dahil sa lechon, pre. Di ba gago lang din? Talo ka dahil sa lechon? Binababoy ka, men! Laking insulto yon. Yung todo bars ka, walang tumama. Puro da please lang nagpang-abot. Talagang kanyang in-all out. Kaya ayun, walang pumasok. Kaya di mo deserve mag-finals. Kung puro hiyaw ka lagi, bay. Hindi ka uubra sa barbarian. Kung puro sigaw yung battle cry. Tas perfect daw rounds niya. Walang maa-angle sa kanya. Wow, init. Intense. Ginamit na yan kay Lemmy sa 1 minute ni Sequence. Perfect rounds daw, pambihira. Binibilog mo ba ako? Mga rounds mo, biyak tila ba na saging plato? Tinest round niya kung mabisa at hindi ka pasado. Normal lang yung pinakita, kaya 0 yung grado. Paandar, perfect round. Kay Scar, inferior ka. Hangin muna, inuuna. Round mo may interior na. Oo, ganon yung interior. Design ng putragis. Walang kakulay-kulay, ganyan pag brutalist. Perfect round, tas puro stutter. Sinusulit maging down. Dalang round mo ay gas-gas, kaya umuulit ka ng sound. Dinadala lang ng sigaw upang yung crowd kanyang mag-round. Ginawang CD, mga tao sa tunog lang nagbabounce. CD, nagbabounce. CD, nagbabounce. Dapat bang ika-proud o dapat kang ma-astound? Kung CD nagbabounce, paano naging perfect kanyang round? Kaya maigil, manahimik mo yung trip ay trapo. Sa kakatigil, nanatili ang dating palyado. At sa panaginip, napipilit rounds gawing pang teatro. Sa kakaisip ng malilibang, naging payaso. Halika gago, kung sinusolder mo sarili mo, bali ang braso. Pariling kaso, sakim ang plano, palalakihin niyang may puot, parang mali ang trato. Pinapayabong yung ulo, nang mapansin mo, pinapayabong yung ulo, nang mapansin mo at magsisi, na pinangdidilatan mo yung salamin sa laki ng tingin sa sarili.
Tingnan mo yung refleksyon. Habang naiisip to, kaharap mo yung depresyon, kalaban mo sarili mo. Ganto yung perfect round, walang mat, pero bilang na araw mo to live on. Hindi makuha formula, idadaan sa operation. Pagkatungkray ay dinaisek ng samurai on mission. Hindi ka nga umubra sa scar, paano pa kaya sa incision? Round two, Cry! Di ba? Di ba? Nakita nyo yung mga angle na gamit niya, di ba? Pilit niyang stretch. Nagpapakita na ikaw ay bobo. Pilit mo lang pinapalaki yung angle kasi wala kang maisip na iba. Predictable ka kasi masyado. Pag si Cry kalaban, umiiyak na, putang ina, tumigil kayo sa battle rap. Tang ina niyo. Okay, round 2 again? Yeah! Sabi niya sa battle niya kay Luigi, gikontra ko sa Christian. Nice mate. Ang bloodline mahimong Yahweh. Idi grabe ang lakbay. Yung nice mate naging Yahweh para maging susi sa tagumpay. Iba't nakakakuha to ng boto. Dapat nire-reject to sa balota. Masisibak ka lang sa pwesto. Casting couch ang resulta. Ngayon, masisibak ka lang sa pwesto. Casting couch ang resulta ngayon. Sa sambulat ang mga issue, di ako sa personals. Di ako dyan nag-i-invest. Pero na caught off guard, malabok kang makareact kahit pa mag-long press. Caught off guard, react, long press, yes. At tuloy-tuloy pa rin ang eksena. Mapapahiya itong bitch on cam na para vlogger sa social media. Eksena, vlogger, social media, Diyos ko. Connect pa rin sa designation. Content delivery on cam para sa test subject. Ito ay virtual demonstration. Kaya ayusin mo ang pagtugma. Lagyan mo ng creativity. Dapat smooth sa pag-express. Galawan dapat JNT. Express, JNT. On point aking delivery. Bago ka mag-claim na complete package, ayusin mo muna yung rapping ability. What? Yeah. Ayusin mo muna yung rapping ability kasi pagdating sa bar construction, di ka concrete. Basang semento ka lang kung umasta. Pagdating sa details, di ka solid. Liquid lang na pambara. Construction solid, sa liquid doesn't matter. At napakabobo mo mag-enhance. Pagdating sa ideas, palaging out of gas. Kaya sulat, walang nabubuong substance. Yan. Kita nyo na. Ganyan sumulat ng may chemistry. Walang halong panlalason. Natural ang paghimay sa mga properties. Wala kayong makikitang chemical reaction. Kung usapang negosyo na may punches, di tayo magkapareho. Magkaiba tayo ng marketing strategy. You will lose more than you gain. Parang nag-file ng bankruptcy. Yan kasi ang problema. Masyado kang predictable and I can always get the gist pagkat himay ko na ang estilo mo, ito ay calculated risk. Calculated risk? You fucking bitch. Huwag mo nang ipilit pang ikwenta. Bano ka mag-calculate. Mahahati ka lang sa open market. Ganon ako mag-liquidate. Usapang negosyo sa pagkwenta. Bargain and you will lose your property. Yung tinuturing mong asset dito sa liga, tuluyan na liability. Tuluyan na liability o liability kasi dump site ka lang at medyo entertaining ka lang pakinggan sa live. Paano di matatalo si Luigi at Crazy Rap? Yung mga pyesa mo nakaw mo pagaling sa rap type, mandaraya. Sige, recycle lang ng recycle hanggang maging garbage ang yung taste. Nagmamaterialize sa pagiging basura yung linyahan mo, nag-iimbak ang solid waste. Kaya hindi mo ako matatalo, merds. Malabo mo akong maikahon, ako'y pumapalag sa square off. Punches ko'y connecting flight, sunod-sunod na paglaan kapag ako ang nagpa-take off. Train of thought baka mo, hindi. Pero ako'y masiba lamang sa detalye at dito ka mismo magagapos pagkat linyahan ko ngayon ay links in a chain at ibibigti kita sa kadena ko pagkatapos. Easy! Woo! Cold-blooded veteran! Woo!
Yo, round 2! Ang ina! Masyadong sip-sip! Para kang linta! Wala akong rapping ability, makikita mo pag binadibag kita! Kaya round 2, ano na? Yo! Round 2 game? Sa round 1, dinaisek ko na to sa laban niya kay Scar. Kaya mga tao, just sit back. Pagkat idadaisek naman natin yung laban mo kay Lil Black. Galit na galit sa Black na parang bitter ka na fan. Sabat pa ng sabat. Kaya tinanong ko yan. Sabi ko, ba't ba ang bilis mong ma-offend? Overprotective ka ba man? Sagot niya sa kalaro, it depends naman. Anyways, dahil hindi ka... dahil hindi ka niya binoto, ganun ba? Ayusin mo yung isip mo. Inner child mo ay traumatic, parang Magnifico. Galit sa panlabas pero deep inside ay guilty to. Hindi ka bitter, disappointed ka lang sa sarili mo. Pagkat binuhos ng lahat, kaso talo na uwi. Itong nawili sa sariling pag-iisip na sawi, babaan ekspektasyon upang di masakit. Lalo kung mga haon mo yung wit ay pang weak tulad ng mga storya daw niya spicy. Ganyan siya mo tokhang. Tokhang? Talaga ba? Tokhang? May tama ka na. Langong-lango sa sariling sulat na parang suicide note and it's not dope. Weekend bro, look outside na makita mo yung inside joke. Tapos, wala akong pake kung di nyo ko magets. Yan ang kanyang pinagkulungan. Paano ka makukuha ng buo kung setup mo kulang-kulang? Tapos magre-reference yan out of nowhere na mga taong di kilala para magmukhang ibang mukha dinadala. Para magmukhang ibang mukha dinadala. Pag di namin alam, bobo kami. Kapal mukha, tigas pa nga. Hindi ka lasing sa sarili mo. Tangina mo, ibang ka na. Tapos ugali pa niya. Laging bukang bibig na isa siya sa nauna. Lamang lupang mata pobre. Isa sa roots, ganito yung crap. Kaya pala nangangamote. Improvement asan? Yung art ginagago. Basurang sinasako. Veteran ako. Kanyang sigaw lalo. Luma ka na? Walang pinagbago. Character development naman dyan. Huwag puro ingay binibigay. Gumaya sa deadly. Tahimik lang kung pumatay at yun ay fake show kaya di mo. At yun ay fake show kaya di mo masisibay pagkat ugali ng assassin ang hindi nag-iingat. Diba? Kaya need niya help. Na-penetrate binenta niyang. Yo. Kaya need niya help. Na-penetrate binenta niyang persona ay overscrew di porket metal heads ay metal din yung mental fortitude. Ikay Doombrad sa shootout. Scope sharp ay zoom hard pagka-shoot bow. Papas ka na sa king. Toon squad yung utak at sulat ko ay sync. Bomba pagkat yung conscious mind ko'y conscious mind. Moon God!
Kaya yung inaasan mo kay Black ay self-inflict, dapat magsisi. Ang laro ay mirror match, magre-reflect sa iyong sarili. Pinatay ka ng maigi. Tay! Let's go! Di ba? Okay, guys! Wait! Di ba? Kita nyo, nadali. Puro wordplay lang, di ba? Yung craft at craft, ginawa niya pang mailahad. Sa kakadraging mo mag-set up, ikaw yung kinakaladkad. Tangina ka. Ano? Round 3, game. Last na to. So, sulitin natin, okay? Birds, pinakamalakas sa kanyang draft class. Yun ka. Nangunguna ka sa inyong era. Everyone's been tanking on you to be the victor. Galawan mo pang Wembanyama. Pero performances mo lately, palubog. Kaya ako ay napailing at dinaysek ko ang resulta. Ang projected first pick dito sa Lure, naging draft bust sa ibang liga kasi talo kay Van. Promo kay Tex. Expected boring victory kay Dalton, o di ba? Nakakahiya ka! Para mo na rin sinabing hari-harian ka sa PBA pero bano ka na pagsalang na sa FIBA o di palaging bilog ang bola. Tanggap ko yan. Pero di na wala aking intensity. Di man ako naging MJ sa ating court, at least sa battle rap na natili aking Mamba mentality. MJ, Mamba mentality. Crunch time at dulot ng aking clutch. Buzzer beater on my lines at hawak ko ang winning shots. Sugat-sugat! Kasi Sugat-sugat. Kasi nakakawalang lasa kakalaban. Yung tipong walang bagong hain sa menu. Yung tipong sabaw sa paglista, parang tanga na service crew. Menu, sabaw, service crew, Diyos ko. Kadena sa pagkain at drive-thru ang aking pen game. Sunod-sunod na pag-order hanggang ma-take out o fast food chain. Order, take out, fast food chain. Alam nyo na ang sequence pag ganun. Magmumukha ka lang buffet. Buong-buo kitang lamon. Yeah. Akala ko ba kainan na? Bakit hindi nyo na-gets ang eskema? Buong-buo kitang lamon, di ako pagpatuloy sa pagrarap kasi nginunguya pa kita! Kasi, I don't talk when my mouth is full. Baka mag-choke, di ba? Yeah. No shit. Pinaghandaan kita, Mergs. Alam kong may puso ka sa battle rap. Nag-aapoy, nag-uumapaw sa passion kanyang dibdib. Nag-aapoy, nagliliyab. Kaya nakapump in sa kada spit. Napakardio sa pagflex. I know your heart is in this battle. Pero akong cardiac arrest na papatayin ka sa pag-atake. Pakisugod to sa ER. Kada blow ko'y nakakalason. Di ka na masasalba ng CPR. ER man o CPR, malabo kang mai-revive. Mga paamoy magpapantay. I don't need to make it clear. Isa pa. I don't need to make it clear. Isa pa. I don't need to make it clear. Matagal ka na patay. Yeah. Kasi, madugo ang konklusyon. Ako ay Freddy Krueger kahit na sa panaginip pa ito mag-shift. Yung tinuturing mong dream match ito sa big stage, magmumukhang nightmare on Elm Street. Panaginip, nightmare, dream match. Walang katapos ang bangungot ang iyong napili. Eye to eye sa aking inception, sa aking izanami ka na natili. Walang escape sa aking circle. At ikay nagoyo, Ferris wheel ang aking hook. Doctor Strange on all my rounds, wala kataka sa aking loop. Kasi, ganon mag-connect ng punchlines. May evolution. Lahat may emphasis. Every battle is a stepping stone. Lahat na ibabato at walang nagmimintis. Saktong survival of the fittest. At ako yung apex. Huwag kayo sanang mainis. Na nag-opener ako sa round 1 ng theory of evolution at ang round 3, origin of the species. Kaya Ako'y nag-origin of the species. Kaya tusta ka. Tapos ang argumento. Alam nyo na ang difference. Underestimating me is a big mistake. At ito yung consequence. Nagmula ka man sa Tagalog at sa Motus Battle Rap League, nanalo ka na ika-isa. Ako ang buhay na patunay na di ka pa pwedeng isalang sa ibang liga. Gatekeeper, board game, papers, mag-ingay!
Parang Kobe daw. Tangina mo, ang gay. Pwes yung bars ko, mamba mentality, pero ikaw yung mag-fade away. Tangina, round 3. Round 3, mirror match. Mirror match, mirror match. At diwa ng Pasko'y magre-reflect ang essence. Pagkat body bag aking gift ngayong idadissect ka sa present. Kaya game? Pinagko-compare kami. Yung presence niya daw suffocating. Parang vacuum space. Ang kaso self-inflecting. Paradox yung power traits kasi kung vacuum ka, zero energy, quantum vacuum state. Ganyan kanyang specialty. To scream desperately. Umaasang ma-choke yung enemy sa frequency niyang frequently. Kaso big fish yung nakalaban. Di makikil sa vibration. Mapubuhay ito sa tunog. Yan ay echolocation. Kaya kung maging big man pa kay mo, hindi ka tatago sa spectrum. Mapalight or sound, kung time ang kalaban ay di ka lalagpas sa medium. At yun ang reality. Kahit anong paliwanag mo, hindi ka bibigyan ng break. Magpasikat man buong araw, ikay bibigyan ng days dahil si Eugene to. Halimaw, simulang mag-pray. Ray Christian ay sasalangit ngayong natapat sa Ray God. Kaya tapusin na to. Pagkat ako ang na-obligate sa obog na to, obliterate. So, bro, be patient, behave, okay? Okay, to si mate. Bow pagkabow, I dominate. Go high now, you lowly mate. OG, no debate pagkat sacred aking shot. Holy Grail. Yan ang wala ka. Rhyme scheme. Sukat. Timing. Sulat. Punching na sumusugat. Pag-landing, sumusugat. Walang para mga bars pang killing spree. Usapang round. Sa greatness to na cultivate parang 23. Can't you see? Di tayo magka-level. Bomberman X Bumblebee. Ano daw? Remix that. Di makontent aking energy pagkat pasabog aking elements. Parang chemistry. Nag-aapoy na naman si Merz. Global warming. Kaya sa akin tong primate ay pride sa climate na fire. Sound trip, vibrate, crying sa cry. Sa mata ang target. Hard hit, aray, petrified state. Primate, pagka-dilate, will die. Pagka-dilate, will die. Pagka-violate, kabay. Violate ang eye. Right side sa eyesight, pirate, ma-blind. Minarinate sa spice, saking bayonet pang slice. Crack ang kanyang eyes na parang ice age lang bay. Nakita mo mekanismo? Kung presensya ko uminterfere? From global warming to ice age, ganyan mag-change ng atmosphere. Yan ang difference natin, man. Prominent pa visibly. Malakas lang boses, mahina creativity. Pagkat ito ay mirror match. Magre-reflect delivery. Nagpo-project ka ng image. Nagpo-project ako ng image. Now visualize it vividly. Time. Katapusan nga battle, main event, Cry versus Merz. Vote sa judges, 4-1. Daog si Merz. Yo, para sa Bohol talaga yun. Wala kami pakitong manalo or matalo. Para sa lahat yun. Shout out sa lahat ng taga-Dila. Let's go! Shoutouts kay Kanunay. Shoutouts palagi sa lahat ng sumusuporta. Shoutouts kay Tex at Toslobuwa. Yes, shoutouts din kay Zero, putang ina. Wala akong regret sa battle na yun. Para sa akin, passing up the torch. Shoutout kay Rex din, napagod ka sa event na to, gago. Shoutout John, passing up the torch. Diyos ko, grabe. Ako na mag-explain.
Yo, no, so Hipolito. Ako na explain kay ako rin nalahi sa buto, no. Manana kayo kay daghan na kay nabot mga naka-reserve nga table. Ni Cry ko usara akong rason unsa man paras maayo para solid. Parehas kayo giunahuna ang creativity awa. Ako lang si Cry mura tog style clash style clash gito no. So Si Cry ning gamit og train of thought most of the di ba gani round 1 to round 3 nagama siya bars nga na-connect si Merds bar wise murag mas daga para nako mas daghan ihang bars sa iyang creativity pod, wordplay tanan, effective tanan. Pero usa ra gyud ang gitanaw to kato lang. nga na-connect niya no ni Cry sa side ni Cry. So lisod dito iba i-judge pero nipili ko nga Ani ni Cry pero all in all gahibla kanang gamay ra gyud kay to wa gyud kuan pero mo lang to ang gitan-aw niya and ako rin ang inusarang ni buton ni Cry. Walay bias bisag suod mi sa duha. Pero goods kayo kinandutan. Tanawan yung video. Yo Barbarian Ang i-vote kay si Merds. So round 1 medyo ang diferensya jud nila no isang setup mas taas og setup si Cry kaysa kang Merds munang mas dagan og punch si Merds nga nahimo. And then round 2 mas dagan niya po the same na hitabo sa punch si Merds. And then ang naka-minus ang Cry is na siya dagang gigamit nga lines which is exposed na sa flip top. And then ang idea na like katong yabe GL nga linya og clear na kadungog na kwadto. And then round 3 abi nako og mag-Cry na to pero pag spit ni Merds mas nagibabaw gapon ang iyaha. So mao to all 3 rounds Merds. Yo, what up? G-Mid, Good Way Clan. Akong giboto ito bay stage presence, kuha gid kaayo bay na nila tanan pareho. Cry, shout out props ni Cry bay. Pero akong giboto round 1 is si Merds kay grabe creativity ni Merds bay grabe. Kahit si Cry pero mas daghang punchline nga nitatak ni Merds ato. So, sa round 2, so gyatan ako sa round 1 ni Merds. Sa round 2 mao gyapon may gahi gyapon si Cry pero effective kay tong gibuhat ni Merds nga fake choke dindot kay to siya bay para nako pero gahi gyapon kay si Cry gamay ra jud kay kuwang sa round 3 dito na abi na hog makuha na gyud para nako sa round 3 o round 1 sa round 3 ni Cry ato nang akong base nga mahilot ni Cry ang round 1 kay ni connect si Cry sa round 3 ang lines niya sa round 1 so para nako mabuhi ni Cry ang round 1 unta pero nakadungog ko sa Merds round 3 nakuha gyapon bay murag basta dito kay ang style ni Merds kay magsugod siya sa hinay hangtod makakusog so igana ang style ni Merds nang nindot kayo nya set up ni Cry nindot pud kayo so gamay ra jud kayo ang kuwang so ang gihatag ato Merds by 3 rounds. Hey Luigi, grabe nga nung ako ipa-judge eh. Kasi kayo ba grabe kayo ang presence sila duha. Cry, sugsug kayo ba pareha sila tanan na solid na mga bars na nangigo. Pero ang ako nabantayan ra gyud pareha sila mga solid kayo ako nabantayan ra gyud kay. Mas sunod-sunod ang punches ni Merds kaysa sa setup ni Cry. Pero overall ba grabe. Merds ang